Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala Rasulihil Karim Sayyidina wa Habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain Amma baad assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Ngayon mga kapatid sa panampalatang Islam isa na naman sa mga nahiling ng mga kapatid natin na talakay natin kung saan po ay marami rin po ang nalilito dito. Ito po ang tinatawag natin na akika. Ano nga ba ang ibig sabihin ng akika? Ang akika, sa literal na kahulugan, ay nangangahulugan ng asyak o alkata. Ikang nga pagpunit o pagputol. Kasi dito, sa akika kasi, may puputulin ka dito. Ano yun? Magpuputol ka, ng lalamunan ng tupa. Ika nga mag-aalay ka ng tupa o kambing. Ang akika po ay hindi po ito pagbibinyag. Ito po ay nangangahulugan ng pagpapasalamat sa Allah subhanahu wa ta'ala dahil sa ikaw po ay biniyayaan ng Allah subhanahu wa ta'ala ng anak na lalaki o anak na babae. So bilang pasasalamat, sa Allah subhanahu wa ta'ala ay mag-aalay ka ng tupa o kambing. Yan po ay sa mayroon lang pong kakayahan. Ngayon ang tanong dito, ito po ba ay obligado o hindi? Ang pananaw ng karamihan sa ating mga ulama, ito po ay sunna muakkada. Ito po ay mabigat na sunna na ibig sabihin ang may kakayahan, ang pinakamainam po sa kanila ay mag paaki ka po. At sa wala naman pong kakayahan, ay wala naman po kayong kasalanan. Ilang taon ba ang edad ng hayop na iaalay o kambing o tupa na iaalay? Ang edad po ng kambing ay isang taon patas po. At kapag po tupa ay anim na buwan patas. At kapag naman po baka ay dalawang taon ay taas po ang edad na dapat natin may alay para po sa akika bilang pasasalamat sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. So, basahin natin ang sinabi ng Propeta Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sinabi ng Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam Anil gulami syatani wa anil untha wahida wala yadurrukum dukra ng kunna aw inatha Sinabi ng Propeta Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kapag ka ang anak mo ay lalaki ay dalawang tupa ang iyong ia iaalay at kapag naman po babae, ay isang tupa o kambing ang iyong iaalay. At walang problema, sabi ng Propeta s.a.w. kung lalaki o, o babae ang iyong iaalay na tupa o kambing. Ngayon po mga kapatid, ano pong pinakamainam? Tupa o baka? Ang pinakamainam po ay tupa or kambing kaysa sa baka. Kasi po, ang binanggit ng propeta sallallahu alaihi wasallam na iaaalay bilang akika at yun po ginawa sa kapanahunan niya ay tupa o kambing. At yan din po ang sinabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam kanyang sinabi. Ito po basahin natin ng hadith. Sinabi ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man wulida lahu waladun fa ahabba an yansuka anhu falyansuka anil ghulami shatan mukafi'atani wa anil jariyati shah. Sinabi ng propeta sa Allah ng sinuman na biniyayaan siya ng anak at nagnais siya na kumatay ay kumatay siya kapag ka ang kanyang anak ay lalaki ng dalawang tupa na pareho ang edad at kapag naman po babae ay isang tupa lamang. So dito mga kapatid, binanggit ng propeta sa Allah sa mga nagnanais lamang. Ibig sabihin hindi obligado. Eh, yun ang pinakamainam ang makapag-akika sa mayroong mga kakayahan. Kapag ka ang anak mo ay lalaki, dalawang tupa o kambing na magkaedad, pareho ng edad o magkalapit ng edad. Kapag lamang po ang anak mo ay babae, ay isang tupa lamang o kambing. I alam naman natin sa Pilipinas, ang marami dyan sa atin ay tupa. Ang binanggit ng propeta sallallahu alaihi ay tupa o kambing, ibig sabihin yan po ang pinakamainam na iaalay bilang akika. Kung ang itatanong mo naman ay pwede bang isang baka pito kataon, sa ilan, ang ilan sa mga ulama, hindi nila pinahintulutan ito kasi wala daw itong dalil, walang katibayan. Dahil ang nabanggit lamang na sa isang baka, uh, na pito katao ay sa udahiya lamang nabanggit yan. Ganun pa man, walang problema na isang baka, pito kabata ang, mag, ang magmamayari nito para sa akika. Pero ang pinakamainam talaga ay tupa o kambing kasi yan po talaga ang binanggit sa panahon ng propeta sallallahu alaihi wasallam. Kailangan pa bang basahin yung pangalan ng bata sa Akika, hindi na po kailangan basahin. Sapat na pong bigkasin sa pagkatay ng tupa. Unang kambing ang Bismillah o Bismillahi Allahu Akbar. Kung gusto mong idagdag yung pangalan ng bata, Bismillahi Allahu Akbar. Ha hada o hadihi Akikatu ganito. Hadihi Akikatu Pero hindi na po kailangan yun. Sapat na po ang Bismillah o Allahu Akbar ang bibigkasin sa pagkatay sa tupa na yun. Ngayon, Kailan ba isasagawa ang akika. Ang akika po mga kapatid, basahin natin ang hadith ng Propeta Muhammad SAW. Narito po. An Samura bin Jundu bin Radiyallahu Anhu, ani Nabi wasallam aqal, Kullu gulamin murtahinun bi akikatihi, tudbahu anhu yung masabi, wa yuhlaku raksuhu wa yusamma. So, hadith na naisalaysay ni Samura, na anak ni Jundub Radiyallahu Anhu, na isalaysay ng Propeta SAW si sinabi, Kullu gulamin murtahinun bi akikatihi bawat bata murtahin nun ang ibig sabihin na murtahin dito nagkaroon ng opinion ang ating mga ulama ang ibig sabihin na murtahin galing sa salitang rahin kasangla hindi siya makagalaw ha? nagkaroon ng opinion ang ating mga ulama may nagsabi na mapipigilan ang pagsasafa'a o pamamagitan ng bata sa dalawang magulang niya hanggat hindi may sasagawa sa kanyang akika. Sa ibang pakulugan ng ating mga ulama, ang akika ay magiging dahilan upang ang bata ay maging matuwid, upang ang bata ay makatulong sa kanyang magulang mula sa mundo hanggang sa kabilang buhay. Tudbahu anhu yung masabi at iaalay ang akika sa ikapitong araw mula nung ipanganak yung bata. Wayuhla rasuhu pagkatapos ay gugupitan ang kanyang ulo, sama at bibigyan ng pangalan. So dito mga kapatid sa ng Islam, ang sunna po mula nung ipanganak yung bata, ikapitong araw, sunna po na doon po magsisimula ang kanyang akika kung may kakayahan tayo. Ang pananaw lang karamihan sa mga ulama kung hindi mo kaya sa ika 7, pwede sa ika 14 days, kung hindi hindi naman kaya sa ika 14 days, ay sa ika 21 days at kung hindi pa rin makaya ay kung kailan po ninyo kaya na mag-akika na at ang magpapaakika po ay ang tatay. Kung ikaw naman po ay malaki na, ha, hindi ka na po naobligahan. Pero kung gusto mong magpaaki para sa sarili mo at hindi ito sa gawa ng magulang mo nung ikaw ay maliit pa, ay wala naman pong problema. Dahil nabanggit sa hadith na uh, ang propeta salasalam ay nag ka sa kanyang sarili. Ngayon, mayroon ditong katanungan. Ano ba ang mga dapat ihanda para sa akika? Ang mga dapat na ihanda para sa akika kapag anak na lalaki, ang mainam po ay dalawang tupa o dalawang kambing. Ang tupa, 6 years old, ay 6 months pataas. Kapag naman po kambing, ay isang taon pataas po ang edad. Kailangan ba talaga dalawang kambing ang anak na lalaki? Hindi po obligado. Bagkus sapat na po na isang kambing kung yun lang po ang kaya nyo. Hindi naman po obligado na kinakailangan dalawang kambing po ang para po sa batang lalaki. Ang propeta sallallahu alaihi wasallam nagpaakika siya ng tag-iisang kambing lam o tupa lamang sa kanyang apo na si Hasan isang tupa, si Hussein isang tupa. Ito po ay dalil na pwede po kahit isang kambing o tupa lamang. Ngayon, maghanda ka ng blade. Ang pinakamayanan po ay blade kasi uubusin po ang, ang buhok ng bata. Hindi po yung ginagawa sa atin, ginugupitan ng konti lang dito, o gu konti lang dito, konti Mali po yun. Hindi lang po yan ang tinatawag na halak. Ang halak po, wa yuhlak ra'suhu ay uubusin ang kanyang buhok. Ngayon, ang makakagawa lang ng blade ay yung mga expert po sa paggupit. Pero kagaya kagaya ko halimbawa, ang pinakamainam na gamitin ko ay yung scissor. So, yung electric scissor po, si so, ipapakita ko po sa inyo yung ginawa ko pong akika ng actual nang sa ganun ma, uh, ma ma magawa din po ninyo kasi yun pong pinakamadali po na magawa natin na hindi po masusugatan ang ulo nung bata. Wala po tayong ihahanda na iba. Bida po yung pag-apak ng dudol. Yung pong pagkain, nag, mga dudul dudol po sa maginda noon, inaapakan yan po ay bida. Yung pong paghahanda ng mantika, bida din po yan. Yung paghahanda ng kuton, bida din po yan. O ano mang mga bagay na inihanda. Na? Yung buhok ng bata, yung buhok na magugupit natin sa buhok ng bata, yan po ay titimbangin. At uh, ipamimigay natin ang timbang niya bilang uh, sadaka. Ang ang ang, ang itatansya natin yung buhok ng bata na yan na kung ilang gramo din ipamimigay natin yung presyo niya ipamimigay natin sa mga mahihirap. At ano po ang dalil? Ito po ang sinabi ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eh uh, nabanggit sa hadis ng propeta sallallahu alaihi wasallam na si Ang Fatima tabinto Rasulullah Sallam, waznet shagre Hasan ug wa Useen, wazin Abu Um Kulthum, at tisdakat bizinti dalika fil dwatan na bagiti sa kitab na Al Muatta. Sa katutuhan na sifati mana anak na babaye ng propeta Rasulullah Sallam ay tinimbang niya ang buhok ni Hasan at Useen at ni Zayna at ni Um Kulthum at ibinigay bilang kawanggawa na yung bigat na kanilang buhok ay kasing bigat ng silver. Sa ibang mga scholar sabi nila equivalent ng timbang ng ginto. Kung walang ginto ay silver din ipamimigay natin sa mga mahihirap. So it itatansya natin ng timbang o bigat ng silver na yun o ginto din ipamigay natin ng kanyang presyo sa mga mahihirap. Kung walang kakayahan na magkatay, walang kakayahan na ka, hindi na po kayo magkakasala. Kung wala po kayong kakayahan na isagawa ang akika, ay hindi na po kayo magkakasala. Yung pong paglalagay pa ng mga streamer, paglalagay ng balloon, wala namang pong problema dyan. Yung paglalagay ng streamer na may aki kang magaganap o kaya ay maglalagay ka ng balon o maghahanda ka ng cake bilang aki ka, bilang pagdagdag na pagkain doon sa aki ka. Wala namang pong problema dito sa uh, mga bagay na ito bilang pagkain, bilang paghahanda. Kasi hindi naman po yung birthday. Yan po ay bilang pasasalamat sa Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ngayon, ang tanong dito, sa pagsilang ng bata, doon lang po isasagawa ah, ang tahnik. Hindi po yan isinasagawa sa panahon o araw ng kanyang akika. Yung iba kasama po sa akika niya, yung pong matamis na ipinapatikim sa bata, iyan po ay tinatawag na tahnik. Ang tahnik po ay ginawa po yan ng propeta sallallahu alaihi wasallam sa mga bagong silang. Dahil ang bagong silang po ayon sa pag-aaral, kulang po ng ano yan, kulang po ng glucose o asukal sa kanyang katawan. Kaya ang ginawa ng propeta sallallahu alaihi wasallam sa bata na dinala sa kanya ay kumuha siya ng tamar at dinurog niya sa pamagitan ng kanyang labi o kanyang bunganga pagkatapos ay niya at ipinatikim doon sa bata. Narito po ang hadith ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang Musa al-Ash'ari radallahu anhu kala, Wulida li gulamun faatitu bihin Nabi sallallahu alaihi wasallam fa sammahu Ibrahim wa hannakahu bitamrah wa da'alahu bil baraka. Na isalaysay ni e Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu sabi niya, biniyayaan ako ng Allah Ta'ala ng anak na lalaki at dinala ko sabi niya ang aking anak na lalaki sa propeta Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam at binigyan niya ng pangalan na Ibrahim pagkatapos ay dinurog niya ang tamar sa kanyang bibig at ipinatikim sa aking anak at ipinanalangin niya ng barakah, ng mabiyaya ang aking anak. Ganun din, ganun din po uh, si Abi Talha biniyayaan din siya ng anak na lalaki pagkatapos ay kinuha ni Anas bin Malik radallahu anhu ang kanyang anak dinala niya ito sa propeta sallallahu at isinagawa rin sa kanya ang tahnik so ngayon kung may tamar dudurugin po natin o ako limo ako po yung tatay dudurugin ko po o ako yung ina dudurogin uh, dudurugin po ng ina o ng tatay po yung tamar at ipapatikim doon sa bata at kung wala pong tamar ay hani at kung wala basta matamis po ipapatikim natin dun sa bata. Sa araw mismo ng pagka-labas niya sa mundo at hindi po 'yan kabilang sa kanyang akika. Hindi po 'yan kabilang sa kanyang akika mga kapatid, 'yung iba ibinibilang nila ito sa kanyang uh, akika. Ngayon mga kapatid sa ng Islam, ipapakita ko po sa inyo kung paano po ang tamang pamamaraan at mainam po na gagawin sa buhok ng bata sa araw ng kanyang akika. Narito pong video, panuorin po ninyo, ito pang pinakamainam na gawin po sa buhok ng bata ubusin po natin ang buhok ng bata dahil yan po ang sunna, yan pong tinatawag na halka, uubusin ang buhok ng bata Narito pong video Okay, Sana so, yun? Ah, okay, nakita nyo mga kapatid, okay So ngayon, napansin niyo po dito mga kapatid dahil hindi ko po, po maintindihan ano mayroon dito Anong anong para saan to? Lagyan na ng buhok. Lagyan na ng buhok. Okay, hindi na to kailangan. Ito hindi na to kailangan na. Ito mga pamahiin na ito sa atin. So hindi na natin kailangan to. Para saan to? Oh, hanik. Han hanik. Ito hindi na to kailangan ngayon. Dapat ng pinang pinanganak siya. Naintindihan? Oh, Pero nak nakatikit oh, na ba siya noon? Hindi na natin kailangan so, to. Hindi na natin kailangan, so, na natin kailangan so, yun. yan. Para saan to? So, yan, na Mantika. Oh, para sa? ko rin alam. Hindi mo rin alam. So, hindi na natin kailangan. So, wala tayong kailangan dito sa mga binigay nila. Dito, wala na ito lahat, ha? Hindi natin kailangan lahat. Kasi wala na yan. Wala mga pangahili Yan. Basta yung putan, di matalas mo. kung suna. Sa bata. Ayan. Yan ang suna. Hindi. Kasi nakakatulong ito sa kanya. Yung pobo uh, yung buhok. Kasi mga di kalbibo mata Ah! So ito yung suna na hindi natin nagagawa na dapat uubusin yung buhok niya. Sige diba? Ayan. So, alhamdulillah mga kapatid, ayan. Dapat ganun yung ano gagawin natin. Ubusin natin yung buhok niya. Kasi yun po yung sinabi ng propeta, wa yung halak suho Ibig sabihin ng yung halak na like, pagipidin. You know? uh, walang sinabi ng propeta na wa yung kasaro rasuho. So, yun po yung suna na hindi natin nagagawa. So, kaya yun ang utos ng propeta kasi mayroong uh, hikma sa bagay na ito. So, sabi nila, ayos sa pag-aaral, ay maaaring uh, gumakwando, gumagawan daw. Gumaga, yung uh, magiging maganda do yung kaisipan ng batas dahil sa pagpapagupit na yun. So alhamdulillah, ngayon pakita mo ito. Ito mga ito, wala na to kasi ito mga paniniwala ito na nagiging sign ng bida. Wala na to, iwasan natin to. Ito naman, hindi to sunna kasi ang sunna ni hindi to kasama sa akika yung, yung tanab, tanab. Okay, hindi to kasama sa akika, itong tinatawag na tahnik. Ito ay gagamitin pagka yung bata bagong panganak. Hindi yung ngay kasi bintes, Hindi kasama sa akika. Ito naman, hindi na ito kasama sa akika ah, uh, ito ay para sa ano na to? Dito sa ano natin pagpawis. Oh, Skinol siguro. Hindi na kailangan. Yan. May kon <laughs> pabulo sa basic. Dumikit? Oo. Oh, <laughs> yung iba sik, meron pa dudol oh, May yung dudol. bita din yun. Uh -huh. Nah. Meron pang dudol. pang dudol na inapakan ng bata bita ayo. Ma Masaya. yung dudol po hindi inapakan, kinakain yan. Buti walang inti. Walang inti. Ah, inti inti, inti dudul dudol na yun. yun. <laughs> Papakan ng bata. Yan. Okay, so malinaw ah. Tapos kapag kakambing para para malaman niyo mga bata. Eh, uh, kapag ka batang lalaki so, wata mama, nanduti man kambing. Babay na doon duti man sa kambing. Okay, ang tanong, wajib ba 'yun o sunna? Ang dalawang kambing ay sunna. Ibig sabihin kung isang kambing lang kaya mo na pwede na. Pwede na. Kung ang na, na, na talo, nakasanayan natin, pag lalaki, dalawang kambing, dapat hindi obligado yun. Kahit kung isang kambing lang natin nakatay mo, tanggap na yun. Tanggap, pwede. pwede, kasi ang propeta na kinatay niya si Asan, at Yusen, tagi isang kambing lang. Pero doon sa check doon, tanong doon sa dalawang kambing, kahit babae, lalaki. Kahit babae, lalaki. Basta importante, walang kapansanan, dasakiti, uh, mapiso, uh, lamitanin. Importante na makain ng mabuti kay mapasa. Masha Allah, masya Allah. Kain mo na sa tao na yung mga wala ng buto ay karne. Okay. tama, tama. Ano pang pinakamainap? Ngayon, mayroon akong bagay na gusto na ipaalam sa inyo. Alam nyo, sa lang hindi na kailangan ng ustads. Hindi na kailangan ng ustads. Kaya kung marunong ka magtabungaw, na nagawa mo na yung nagawa Marunong ka magkatay ng kambing, na nagawa mo na yung nagawa ko. Tapos na. Mag-invite ka na naman na magkain. Madali lang, o oh. Madali lang. mashallah Allah. Ganun lang kadali, mga kapatid. Tapos itong buhok niya na to, itong buhok niya na to, hmm? pahala Wala naman itong alagay. Huwag lang, lang magkulam, kasi magkukulam may eh. Dinikadira. Ah. Okay, so ngayon, titimbangin mo to napakagaan ilang gramo, itansya mo na lang, siguro mga 150, 200. So, mo na. mga bangsamuro na nanonood sa akin ngayon, iwasan nyo na po to. Yung mga ganito, kasi wala na, hindi na po ito kabilang sa akin ka. Yung mga ganito, yung mga ganyan. Ito lang po ang kailangan ni sa akika, oh. Ito lang po kailangan ni sa akin ka. Hindi po kailangan ng mga ritual na marami. Ito, nagsasayang lang kayo, dapat pang prito to lang taan ng tuyo. Tama. Oo. Oh. Ito, pang ano natin to pang breakfast. Yan. Ito pang iskinol. Yan. Sayang yan. Ang tanong dito, ang batang lalaki ba at ang batang babae ay pareho lang dapat na gugupitan? Nagkaroon ng opinion ng ating mga ulama. Sa mga eskular ng Malikiya at ng Shafi'iya, dapat gupitan. Pero ang eskular ng Hanabila, hindi mainam na gupitan. Ang pinakamainam po mga kapatid, pag batang lalaki gugupitan, kakalbuhin. Pag batang babae, huwag na pong kalbuhin dahil ang original po sa batang babae hindi po talaga dapat ginugupitan yan kasi ang kanyang kagandahan ay nasa kanyang buhok so itatansya na lang po natin ang timbang ng kanyang buhok at uh, gagawin natin itong kasing bigat ng silver o ginto Dinipamigay natin yung kanyang presyo sa mga mahihirap pwede bang bumili ng karne? pwede bang bumili ng karne na lang tapos yun na lang po ang ating ipapakain? hindi po ang hakika po dapat ay magpapakate po talaga mismo kayo ng tupa or kambing. Ano ang dua? Ano ang dua o panalangin kapag ka mayroong bata na bagong silang? So, ito po ang panalangin para po sa biniyayaan ng Allah subhanahu wa ta'ala ng anak na lalaki o anak na babae. So, narito po ang hadith kaugnay sa bagay na ito. Ito po ang panalangin o doa kapag mayroon tayong nakita na kapatid natin sa Islam na biniyayaan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ng sanggol at basahin natin ito sa kanya. Barakallahu laka fil mawhub wa syakartal wahib wa balaga asyuddahu wa Berrahum. Na ang ibig sabihin, ipinapanalangin natin sa kanya, naway maging mabiyaya sa kanya ang kanyang anak na ipinagkalub sa kanya ng Allah subhanahu wa ta'ala at gawin siya ng Allah subhanahu wa ta'ala na magpasalamat sa Allah subhanahu wa ta'ala na nagkalub sa kanya ng anak at naway lumaki ang bata at mapahaba ang kanyang edad at uh, biyayaan nawa siya ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang anak na ito bilang masunurin sa kanyang magulang at may sa buhay ang anumang kautusan ng Islam. Dagdag na katanungan, yun po bang pag-aadhan sa tainga ng bata? Pag panuulin natin ang video na to, ito pang mapapanood din sa video ay sunna o hindi. Narito pang pa video. Ashadu an la ilaha illallah Ashadu an na Muhammad Rasulullah Ashadu anna na Rasulullah حي على الصلاه حي على الصلاه حي على الفلاح حي على الفلاح الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah Ang video na inyong napanood mga kapatid, yan po ay pag-aadan sa kanang tainga ng bata at pag-iikama sa kaliwang tainga ng bata. Nagkaroon po ng opinion ang ating mga ulama. At ang karamihan sa mga iskular natin ay sunna o isang mainam na bagay ang gawain na ito. Pero ang hadith na nabanggit dito ay mahina. So isa dito sa hadith na binanggit ng Propeta SAW, narito po, Ani Ibn Abbas radiyallahu anhu, Ani Nabi SAW adhana fi udunil hasani bin Ali yoma wulid. wa aqama fi udunihi al-yusra hadis hadith na ito ay dhaif mahina na isa lang si ibn abbas Katotohan ng Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam ay nag-adan siya sa tainga ni Hasan na anak ni Ali sa araw na siya ipinanganak. Uh, nag-adan siya sa bandang kanan ng kanyang tainga at nag siya sa bandang kaliwa ng kanyang tainga. So, sabi ni Al-Qayyim Rahimahullah na yung pag-aadan na ito ay mainam para sa bata dahil ang unang maririnig niya paglabas niya sa mundo ay ang kadakilaan ng Allah Subhanahu Wa Ta'ala, ang kaisahan ng Allah Subhanahu Wa Ta'ala at ito po ang Tauhid. Pwede bang ang iaki ka ay buntis na tupa o pwede bang uh, lalaki o babae? Buntis man ang tupa o kambing na yan, pwede pong iaki ka. Lalaki man o babae ang kambing, pwede pong iaki ka. Basta ang edad po ng kambing isang taon pataas at ang edad po ng tupa anim na buwan pataas at ang edad po ng baka dalawang taon pataas lalaki man o babae ang kambing, basta wala lang pong kapansanan. At inuulit ko po, kapag hindi po naisagawa ang akika sa ikapitong araw mula lang siya ipangan, ipinanganak, ay pwede pong isagawa sa ika-14. Kung hindi po nagawa, ika-21. Pag hindi po nagawa, kung kailan lang po kayo maluwag. Ang tanong na naman dito, paano yung batang na, kumbaga, na maagang namatay? So dito, kapag ka ang bata ay hindi siya umabot ng 4 months, pagka ang bata ay hindi umabot ng 4 months, ay wala na pong akika. Pag 4 months, pataas po ang edad ng bata, nung siya, kapag 4 months, kapag po ang ipinagbubuntis po, ay umabot na po ng 4 months, pataas, ay magkakaroon na po ng aklika yan sa ikapitong araw niya. Ha? Kapag naman po, hindi po umabot ng 4 months ang bata, ay wala na pong akika na mag magaganap. So hanggang dito na lamang, naway napulutan niyo po ng aral ang kaugnay po sa pag-aaki. ka napakadali lang po mag-aaki kayo. ko po, pwede kayo na po ang mag-aaki. Hindi nila po kailangan ng gustads. Kayo na po magsasagawa ng akika. Ikaw na po ang magpagupit ng buhok ng anak mo. Ikaw na pong magkatay ng tupa o kambing, dahil ipakain nyo na po sa mga mahirap, pwede rin pong kumain doon sa inyong iaalay na akika. So, hanggang dito na lamang. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.